2, 4, 6, 8, 10. So, tingnan natin kung ano mangyari. Hulog ko dito. Oh, 11 minus 1, 10. Yes! So, testing ulit natin. Wala kasing battery ito eh. Tingnan ba? 1 plus pa ulit. Yung lumabas yung positive, yung K doon. So, ito yung i-equals mo yan. Pipindutin mo equals. Nagpa-plus. Gets? So, ganoon din dito. Pag nagdidikit natin to, magpa-plus siya. So, gagawa tayo ng slide para dyan. Okay. So, pakita ko na rin sa inyo guys na kung saan ko to nakita tong dalawang ito. Yung dalawang yan. Yan yung pattern copper na papunta dun sa equals. Diba kanina nakita nyo pag pinipindot yung equals nagpa plus siya. So ganito ang itsura niyan. Don't move. Yan. Perfect. So yung equals natin, equals ko ng calculator ko is ito. Kamali ako niya kanina. Ano? Yun yung equals niyan. Ngayon, pag sinundan mo yan, kasi putol yan eh. Pag may nagdidikit na grabber dyan, nagko-contact siya. Nagkakaroon siya ng contacts. So pag sinundan mo yan, ay. So pag sinundan mo yan, dito, dun. Okay. Punta dito, no. Ayan, ganun. Yun yung isa. Tapos yung isa niya, ito. So, susundan mo. Kung saan siya pupunta. Dito sa butas na to. Ayan, pag tinignan mo yung sa likod, yun. Yun guys. So, dyan ko siya hininangan. Dyan ako naghinang. Okay. So, babalik ko na ha. So, bali, pag hininangan nyo to, hininangan nyo yan. Kailangan, dahan-dahan lang kayo sa, kasi di ba yan, mayroon niya itim, no? Kakas kasi mo yan. Dahan-dahan lang. Nipis lang. Wala lang yung kulay niya. I mean, yung cover niya, coated niya. So, saka mo siya pwedeng hinangan. Okay. So, gamit kayo na panghinang. Ito. So, ito, mainit na mainit to. Tapos meron kayong LED. Soldering LED. Dikit-dikit lang na ganun. Dikit lang. Hanggang sa makagawa kayo ng wire na ganito. No? Okay. So, ngayon guys, gumawa ako nito. Ito. Sliding. Diba? Karton lang yan. Ito is sa mga laruan from basura. So this is basura counter. Okay, basura made in basura. Yan, gumawa ako ng slide. Okay, papaganyan natin yan para yung barya ihulog natin dyan.
Okay. So, ito yung piso. Nandito kasi ako sa saan ba to? So, itong mga ganitong barya ang gagamitin ko. Okay. Ipon challenge with counter. With barya counter. Okay. Para sa ating mga pisonet. So, yung calculator, nakita nyo na. Yung slide, nakita nyo na. Okay. So, kailangan natin ng ito nakuha ko to sa vacuum. Sirang vacuum. So, magka-click na ganyan. So, ang gagawin ko dyan, isusukat ko sa barya na gagamitin ko. No? Na ganyan. Narito yung barya. So, tuwing malalaglag yan, ito, magka-click yan. Okay. Bibilang ngayon dito sa ating calculator. Siguro nagigets nyo ng kung paano ito gagana, no? So, ganun. So, buuin natin. Buuin ko pala. Gamit na kayo. Ito na, no? Yan. Yung wire. Dalawang wire. Wala yung kuryente. Wala rin yung polarity. Papunta sa ito, yung ginawa nating wire. So, tuwing papalo to, tuwing magsiswitch to, parang pisonet lang din bibilang siya. So, ito is prototype. Bahala na kayo magpaganda kung anong gusto nyo. Okay? Kung anong gusto nyo, paano papagandahin. Pero, calculator lang gamit natin. Calculator. Thank you sa YouTube. So, ito na yung slide natin. Ngayon, patok lang dyan muna na. So, ang sistema, ito. Kailangan, tuwing mahulog yung barya, saglit. Okay guys. Ang sistema, tuwing mahulog yung barya, magka-click na ganyan. So, bibilang doon sa ating counter, sa ating calculator. Calculator lang guys. Calculator lang. Naisip ko to kasi may pisonet din kami, si Mrs. Siyempre, kain oras din yun magbilang ng barya. Kahit na meron siyang nakakatulong. Pero, okay na din to. Okay. So, pagganahin natin itong ating calculator. Wait. Ano ba? Ayan na. Dito nyo lang sa calculator nyo. 1 plus hanggang sa lumabas yung K. So, ito na. Natin, magka-click to, ibilang. Ano ba? 10. Bilang nga tayo. Sabihan nga natin. So, malalaman natin yun kung tama ang bilang niya. So, nalagay ko yung relay. Ano tawag dito? Nakalimutan ko tawag dito talaga, promise. Relay. Relay nga to. Relay. Basta, kung alam nyo ang tawag nito, comment nyo na lang. Nakalimutan ko Yun. So, ihahanap natin ito na magandang pwesto. So, guys, ito na yung prototype natin. Ito kasi yung barya dito sa lugar ko. Kaya, natatanggal siya. Kaya nawawala siya sa pwesto. Kasi ang bigat nga naman ito. Tingnan nyo naman. Diba? So, ito lang yung piso. Medyo maghang to.
So, ito naman yung 5 piso. Okay. Para nyo naman dito sa ginagamit ko. Diba? So, kayo nang bahala guys. Kung makagawa kayo ng improvise, mas maganda, i-comment nyo dun sa aking Facebook page, no? Sa Pontoys TV. Nalagay ko sa link. Nalagay ko sa baba yung link para magtulungan tayo. So, ito, piso. So, 1 plus 1, nalabas dyan 2. Pero nahulog ko palang isa, di ba? So, magma-minus lagi kayo ng isa. Kung naging total mo is 100, minus ka ng isa, 99 lahat ng barya mo. Gets ba? So, try natin tong 5 piso naman. Ito. So, ilan to? 4. Dapat magiging 6 yan. Ay, hindi nahulog sa sa butas. Diba? 6. Isa pa. 5 to. 4. Kailangan maging 10 yan. Kasi kung titignan nyo guys, no? Buhatin ko. Ayan. Hulog ko. Perfect. Yun lang guys, no? Kung nagustuhan nyo itong aking experiment at kung nakatulong ko sa inyo, please like, subscribe, share, tsaka comment na rin kayo guys kung ano pa pwede natin i-DIY. No? So, ito na yung counter natin. Calculator lang. Thank you, calculator. So, gamitin natin to. Ito, mabibigat. 1, 2, 2, 4, 6, 8, 10. So, 10 to. Ihulog ko to na isang mabilisan. Ang magma. Okay. Isang mabilisan lang. Malaglag. So, okay. Uy, nahulog sa bat. Nahulog sa kamay ko yung isa. Isa pa. Ulitin natin. 18, 19, 20. Yan. 2, 4, 6, 8, 10. O, 10 to. Kailangan maging 30 yan. Kasi nahulog din sa ano. Nahulog sa butas. Kasi napakanipis na. Tingnan nyo. So, improvise natin to guys. Na. Okay. Tama, naging 30. Ang galing. So, yun lang guys. No? Kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kakalimutan mag-like, subscribe, tsaka share. Tsaka yung sa akin Facebook page, no? Pontoys TV. Tsaka yung kung may gusto pa kayo mga pa-DIY sa atin. Bye-bye. Thank you.